Magdadalawang taon na simula nang mabakante ang classroom na ito ni Mark Reyes, isang guro sa San Fernando Elementary School dito sa Pampanga. Nang dahil sa pandemya, labis ang naging pagbabago sa kanilang pamamaraan ng pagtuturo. Ang adjustment talaga dyan is, hindi mo maituturo yung gusto mong maituro kasi limited lang yung interaction mo sa mga bata. So yun yung parang naging challenge sa amin. Paano namin maibibigay sa mga bata yung dekalidad na edukasyon ngayong pandemya na limited lang yung pwedeng gumalaw sa tao, limited lang yung galaw ng tao. Pero sa kabila ng hamon ng COVID-19 pandemic, patuloy sila sa pagpasok sa paaralan upang ihanda ang mga lesson plan at maging ang TV programs para sa aralin ng mga estudyante. Nandiyan din naman yung mga teachers available online para makapagbigay ng consultation hours sa kanila. Sa pagdiriwang ng World Teachers Day, tanging dasal ni Teacher Mark na maging maayos na ang lahat at muling magkita-kita sa paaralan ng mga guro, magulang at mga estudyante. Nakakapanghinayang kasi hindi namin kasama yung mga estudyante namin. Na talagang yun yung gusto namin na makita silang natututo, makita silang nag-explore ng mga bagay na pwede namin ituro sa kanila. At sa nalalapit na eleksyon ng mga gurong katulad ni Teacher Mark ang isa sa mga magiging abala na naman upang masigurong ligtas ang bawat boto. Subalit hiling ni Teacher Mark na maging maayos at planchado rin ang proteksyon na ibibigay sa kanila sa panahon ng halalan. After lang kami palagi sa safety ng mga teachers. Kung magpo-provide yung COMELEC siguro ng mga ng vaccination, ng test, yung mga ganon. And then magpo-provide ng mga kits para sa mga teachers, siguro hindi magiging hadlang yung pandemya para makapag-serve pa rin yung mga guro. Kasi yun na yung inaasahan sa kanila. Gaya ni Teacher Mark, ang prinsipal naman na si Ginang Lorna Aquino, inihahanda na rin ang higit 20 guro ng kanilang paaralan para sa nalalapit na eleksyon. Prioridad umano ng eskwelahan na masigurong ligtas ang mga guro lalo na ang mga nakatatanda at may ilang health risks. Dahil sinumpaan po namin ang tungkuling ito, hindi madali, pero kakayanin ang lahat ng ibibigay sa amin. Sana lang mabigyan pa kami ng additional na mga vaccines like yung pneumo vaccine sa mga teachers at saka mga flu vaccines para meron pa pong pangkontra yung ating mga teachers sa mga kahit na ano pang mga virus ang dumating. Batid ni Ginang Aquino ang hirap at sakripisyo ng mga guro hindi lamang sa Pilipinas bagkus sa buong mundo. Nais niyang ang lahat ng mga guro sa Pampanga ay magkaroon ng magagamit na gadgets upang mas mapabilis ang kanilang pagtuturo sa mga bata. Hindi lamang umano ito para sa kapakanan ng mga guro bagkus pati na rin sa mga estudyanteng nakadepende ang kalinangan sa mga teacher. Ang kailangan talaga ng mga guro, dapat po silang lahat ay mabigyan ng mga laptop o mga desktop na kanilang magagamit sa kanilang mga online classes. Yun lang po yung nakikita ko. Kasi yung teacher po, adaptable yan sa lahat ng changes, no? Sana maibigay ng ating pamahalaan yung kaakibat na mga devices na kailangan ng mga guro, like yung laptops and desktop. Samantala, nanawagan naman sa DepEd ang grupong Action and Solidarity for the Empowerment of Teachers o ASERT upang agarang solusyonan ang pangangailangan ng mga guro. The teachers are the most significant link in the delivery of education service. If their time and effort are spent on non-essentials and not on a quality instruction, education is doomed. Sa paglipas ng panahon, ang mga guro ang nagsisilbing ikalawang magulang para sa mga bata. Sila rin ang nagsisilbing gabay sa mga pangarap na unti-unting nakakamit ng kanilang mga estudyante. Rainiel Pawid, CLTV News.